Good afternoon! So, ngayon na natin malalaman kung sino yung tatlong masiswerteng mananalo ng maagang pamasko na handog namin sa inyo. So, kids, what you gonna say to them? Good luck and Merry Christmas. Are you gonna sing something? Jingle bell! Okay. Yeah! Jingle bell, coming all the way. Oh, my fun, we still fly. Oh, you only! Hey! Jingle bell, coming all the way. Louder! They can't hear you! Hope my fun, we still fly. Hey! Jingle bell, coming all the way. Hope my fun, wish to ride. Oh, what's the other one? I know. Hey! No. Pampalis lang ng We ano. wish Okay, we wish you. Okay. We wish you Merry Christmas. We wish you Louder, Merry Holly. Christmas. We wish you Merry Christmas. And a Happy New Year. Again. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas And Happy New Year. So, yun lang ang alam namin, Jingle bell. Okay, Holly. Jingle bell, coming all Coming the all the way. Papa. Okay, that's it na. So, ano lang, para lang maalis yung ating kaba. Kasi ako din, kinakabahan din ako. So, mayroon tayong tatlo dito. Ito talaga pinaghirapan ko talaga to at talagang nagsunog ako ng kilay sa pagbabasa ng mga comments nyo. Sinabi ko doon, sabi ko, sana iksian na. Grabe, parang malaala yung mga message nyo. But anyway, thank you. At unang-una, wait sa. Magpapasalamat muna ako doon sa mga sumali dito sa paraffle namin. And doon sa mga nag-comment na hindi naman, doon sa mga nag-comments na hindi naman sila sumali, kundi nag-wish lang sila na sana daw deserving yung mabubunot natin. So, sana talaga lahat naman kayo deserving, but syempre, tatlo lang po talaga yung mananalo. So, mayroon ako dito, ito yung isa, is sa, marami to, ito yung sa YouTube, panghuli ko to, huli natin tong ira-raffle, and ito yung sa Facebook. And na-shook ako kasi yung Instagram, I think 360 yung sumali, pero yung mga napili ko dito ay yung mga tao lang po na sumunod sa rules or dun sa mga mechanics na sinabi ko. So, eto lang yung nakasali sa paraffle natin sa Instagram. Sobrang konti lang talaga. And dahil konti lang to, ang ginawa ko na lang kasi effort naman talaga kayong magsulat. Kasi yung iba doon, nagsulat lang sila kung anong gusto bakit nila gustong manalo. And hindi sila nag-hashtag or hindi nila ako tinag. And mayroon din naman na nagtag, hindi naman sinagot yung tanong ko. So, parang ganun. So, ang ginawa ko na lang, yung mga hindi sumunod sa rules ko or sa mechanics sa paraffle, dinagay ko pa rin yung mga pangalan nyo dito kasi gusto ko naman yung mga comments nyo at talagang na-touch naman ako. At doon naman sa mga OFW, marami akong nabasa na sana raw kasali sila, pero yung kung mananalo sila, ang tatanggap ng pera ay taga Philippines. So doon ko isisend yung pera sa Philippines. And so, ang ginawa ko para fair po sa doon sa mga nag-effort naman na sumali talaga. Ang ginawa ko, minix ko na lang yung OFW at saka yung mga sumali na hindi sumunod sa mechanics. Dito ko po kayo linagay. Dito ko po kayo nilagay. And eto po kasi sa Instagram, eto po talaga yung sumunod sa mga sinabi kong rules. So, eto lang po yung nakasali naman nanalo na 5,000. And dito pala, nakalimutan ko, ang mapapanalunan nyo is 2,500. So, apat na po kayong mananalo ngayon. Isang 6,000, dalawang 5,000, and then isang 2,500. So, yun. Unahin po natin Eto munang kinakabahan din ako, pasensya na.
So who's gonna do first, Kuya? Holly. Holly first? Okay, I'm Holly. next. Unahin ko na tong konti para si Holly ang bubunot dito. Baba, oh. Okay, you have to close your eyes. Holly, just that many. Yeah. I'll close your eyes. So, eto po yung mananalo na 5,000 si Instagram. Ang konti lang. Ang dami kong followers, pero konti lang yung sumali. 300 something lang. So, i-mix natin to. Wait. Holly, you have to close your eyes. What's that noise? Stand up, Baba. Stand up. Stand up, Baba. Stand up. Stand up. Okay. Close your eyes. Close your eyes. Only one. And then, okay. Bunot ka. Okay, so Holly. Hayaan mo na lang si Holly. Okay. Okay, Holly. Ano? Hinahanap niya yung pink. Come on, look. Okay. One only. Okay, give it to mommy. No, not yet. Give it to mommy. No. That's it. Okay. Pasensya niyo na magulo. So, eto po yung nabunot ni Holly. Ayan. So, ang... Yes. Si Jailil 8. Ayan po, siya yung nanalong unang 5,000 sa Instagram po to. Ayan, hindi ko alam kung makikita nyo. So, siya po ang nanalo na 5,000. Siya po yung sumali sa Instagram. Ayan. Hindi ko po alam kung tama yung pag-pronounce ko, pero wait, Baba, I'll have to yan ko to, winner ng Instagram. I win. This one. Holly. Winner, Instagram. So, eto, ilalagay ko to dito. Wow, that's it. So, tapos na yung isa. Yeah, wait. Kuya first. Eto yung sa Instagram. Wait, Baba. So, yung next na yung next is si Kuya sa Facebook. Kuya, ito po yung sa Facebook na mga sumali. Ayan po. No, it's not your turn. It's Kuya's turn. My turn. Not yet, Kuya. I'm gonna sit down. Sige, hahaluin ko po. Hahaluin. Wait, no. Oh, you mix. Okay, mix, Holly. Mix. Okay, mix. Don't look, Kuya. Don't look. Close your eyes, please. Close your eyes, Kuya. Ayan. Okay, Kuya. Wait, Holly. Kuya, close your eyes. Close your eyes. Mix it, TJ. Go mix it, Kuya. It's only one, ha? You have to pick only one. Just only one. Wait, Baba. Okay, tap for mommy. Only one. Ito po yung nabunot ni Kuya, si Angel. Angel yung character niya. Angel? Sa Facebook po to, si Aisa D. Ocampo. Congratulations! Ayan po yung nanalo na 5,000. Ayan. Ayaw mag-focus. Holly, wait. Holly's in my shirt. It's alright. Ayan po. Aisa D. Ocampo. Yes? So, ayan. Basta ayan. Siya sa Facebook. So, lagyan ko lang siya ng baby host. Facebook winner. Aisa D. Ocampo sa Facebook po. 5,000 nanalo po kayo. And my turn. panghuli ka na sa kasi may isa pa tayo. Okay, Holly, you close your eyes. Again, Holly, again. Because I have another one. Ito naman yung 2,500. Yeah, because we're gonna do the other one. Wait, Baba. Ang gugulo ko, So, ito yung sa Facebook. Kasi gusto niya magbunot. Okay, you're next, okay? Okay? Ito po namin, ang gulo ni Holly kasi gusto niya ulit na bumunot. So, si Holly ulit ang bubunot dito. Ito po yung mananalo na 2,500 pesos. Ito po yung mga sumali na mga OFW. Kung maalala nyo po, nabanggit ko po dun sa una kong video na exclusive lang to sa mga taga-Philippines. But, of course, nabasa ko yung mga message nyo and na-touch naman talaga ako. Kaya, I'll give you a chance din po na mapasali dito sa paraffle. So, eto po, mix po ito ng mga hindi sumunod sa rules or sa mechanics ko. So, OFW at saka hindi sumunod sa mechanics ko, may chance din po kayong manalo. So, eto po si Holly ang bubun. Oh, come on, Holly! Holly, your turn! Your turn, Baba. Come on! My turn. Yeah, you're... Oops! Get that one! I got her. Sa
Okay. Okay. Mommy will mix first. I'll mix. So, eto po yung mananalo na 2,500 pesos. Okay, careful, Holly. And next is my turn. Okay, you're next. I'm next. Okay, go. Get one. Close your eyes. Close your eyes. Get one, Baba. No. Get one. Not yet. Get one. Get one. Okay, just one, Baba, ha? Just one. Just one. Just one, please. Just one. Tap for mommy. Just one. What's pink? There's no pink. Hinahanap niya pink. No. You don't teach. Come on, Holly. Don't look, Zachary. Don't look. Let Holly do it. I do. Nagbunot siya. Pink na naman. Akin na. Tap for mommy. Tingnan mo. Nakaklose. Tap for mommy. Alam yun na. Favorite ni Holly, pink. So, another one. No, Holly, that's it. Another one. Eto, yung parang... Wait, this is the one you got. Si Mylene Soles. Ayan. Ito po yung nanalo na isa. Ang binunot ni Holly ulit is yung parang regalo. Yung si Mylene Soles. Ayan. Ito po yung nanalong 2,500. Oops, ayan. 2,500. Ayan, hindi ko alam kung mag-focus. No more na, Baba. That's it. Akin na. I will put sign 2,500 pesos. Mom, why did Holly always use the pink one? Because that's her favorite color. 2,500. Ayan. Mylene Solis. Ayan, kayo po ang nanalo. Congratulations. And that's it. No. This is done, Baba. Have you done your turn? Not yet. This is... Ito na po yung... Ito na po yung, ano, alisin ko muna to. So, alisin muna natin to. So, tapos na to. So, ayan, tapos na to. So, ayan, naalis ko na po siya. Wala na po siyang laman. So, yung next nating ira-raffle is yung sa YouTube. Marami ang sumali at maraming deserving na manalo. Kaya, good luck po. Isa lang po talaga ang pwedeng manalo. So, ilalagay ko na to dito. Ibubuhos natin yan dito. Good luck! Say good luck! Good luck! Sing Jingle Bell! Dali! Jingle bell, we know the way. Oh, Papa, wish you wide in here. Hey! Jingle bell, we know the way. Oh, Papa, wish you wide in here. They can see you, son. Hey! Jingle bell, Kuya mo, jingle kuya. bell, we know the way. Oh, Papa, wish to ride in your Sing, Holly! Hey! Hey! Jingle bell, we know the way. Oh, Papa, wish to ride in What's the other one? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish A Merry Christmas and a Happy New Year. Another one. what? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish And a Happy New Year. You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yun lang alam ko. Yun lang ang alam namin na kanta. Okay, ayan. Inalis ko lang yung ano nyo, yung kaba kasi ako, kahit ako kinakabahan ako kasi My turn. gusto ko talaga deserving yung mananalo. Lahat kayo deserving pero syempre isa lang ang pwedeng manalo. Okay, Zachary. Holly. Oh, sit down, love. Sit down. Don't look. You cover your eyes. Cover your eyes. And it's alright. You have to choose only one, Zachary, ha? Only one. Make sure you're holding one, okay? Okay. Only one, ha? Only one. Oh, Reindeer. no, it's not. It's an angel character. Monday. Manilyn De Leon. Congratulations! Nanalo ka ng 6,000! Manilyn De Leon.
Ayan, nanalo ka pong 6,000 pesos. So, ayan. Yung mga nabanggit kong pangalan. Mommy, Okay. So, eto yung sa Facebook. Aisa Di Ocampo. Nanalo ka pong 5,000 pesos. Aisa Di Ocampo. Nanalo ka ng 5,000 pesos. And dito naman sa Instagram, yung mga sumunod sa mechanics or sa rules na pinapagawa ko, nanalo ka ng 5,000. Jailil H. Yes, baby. Yeah. Jailil 8. Nanalo ka po ng 5,000 pesos. And dito naman sa mga minikso, yung OFW at saka yung hindi sumunod sa mechanics, nanalo ka po ng 2,500. Mylene Soles. Ayan, Mylene Soles, nanalo ka pong 2,500. Congratulations. And yung nanalo ng 6,000 pesos, si Manilyn De Leon. Ayan, congratulations po. So, mga nabanggit pong winner, please mag-comment po kayo. Yeah, ayan, namatay yung ano ko kasi naubusan ako ng Congratulations, everyone memory wins. card. So, ayan, ulitin ko lang yung mga nanalo. Ito po ay yung unang nanalo is yung sa Instagram, si Jailil18 or Jailil18. Ayan po. Ayan, ikaw po yung nanalo. Binunot ka ni Holly. And dito naman sa isa, Mylene Solis, nanalo ka po na 2,500. Eto, binunot ulit to ni Holly. Ayan. Nanalo ka pong 2,500 pesos. Congratulations. And sa Facebook, yung nanalo po is si Aisa Di Ocampo. Ayan po, yung pangalan nyo. Aisa Di Ocampo, nanalo ka pong 5,000 pesos. Congratulations. And Merry Christmas, And eto yung nanalo sa YouTube, si Manilyn De Leon. Congratulations. Congratulations. And it's Christmas. I'm more late. It's Christmas. Ayan. Ayan po, sa mga nanalong, 4 na nanalo, congratulations po. At sa mga hindi naman po nanalo, sorry po, pasensya na po. Nakita nyo naman po, pinunot ng mga bata kung sino man yung masiswerteng nanalo. So, yun, congratulations. At nagpapasalamat po ako sa lahat na sumali at lalo-lalo na po sa mga sumali. Marami po akong nabasang comments na ang hiling nila ay hindi para sa sarili nila, kundi para sa ibang tao na mas nangangailangan. So, yun, marami po akong nabasang. Maraming salamat po. At kung sino man po itong 4 na itong nanalo, sana po i-spend nyo yung pera sa tamang paraan. At kung pwede po, nakiusap po ako na sana picturean nyo kung anong ginawa nyo para po maipakita ko naman sa mga anak ko kung anong ginawa nyo dito sa pamasko namin sa inyo. So, yun lang po. At sana, please leave your email address dito. Mag-comment po kayo. Ilagay nyo po yung email address nyo para para makontak ko kayo para makuha ko yung information nyo, guys. So, yun. So, yun lang. And, so, yeah, congratulations. What you gonna say? Congratulations, everyone wins. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas, everyone. Get presents. Everyone got present. And ginawa ko to, guys, na sila magbunot. Kasi dito sa school nila, wala sila yung tulad sa atin na After Christmas, I'm going to school all day. I'm allowed to clean up. Okay, sure. Ano ba yan, si Sax? Ano ba ako? So, marami kasing nag-comment, ba't hindi na lang daw, yung parang sa machine, yung parang lotto. Hindi ko po yun talaga ginawa. Sinabi ko naman yun sa unang video na in-announce ko na may parigalo kami sa inyo na gusto ko ma-involve yung mga anak ko kasi dito sa school nila wala silang Christmas party, although mayroon silang end of the year party, pero yung parang salo-salo lang, wala po silang exchange gift, wala po silang parang manita-manito yung bubunot kung sino yung ka-exchange, wala po silang ganun, kaya ang ginawa ko po ito para ma-experience nila kung ano ba tong pabunot-bunot na magbibigay kami ng kasayahan sa aming mga nagsosuporta dyan sa mga nanonood sa amin. So, yun lang po. So, thank you again. So, thank you. Merry Christmas. si Holly nandun na sa daddy niya. So, I'll see you on your next vlog. Okay, see you. Bye. Congratulations, guys. So, please put your email address. Comment po kayo para sa email address nyo para makontak po kayo. Thanks for watching. Thanks for watching. Say bye. Bye.
me